wala na tigil. Ano talaga, yung mga ilan lang, pero sana ma-inspired natin yung mga kapwa nating riders. Bukan natin. Na gusto niya? Minsan tatapak. Ah, dito. Dito? Dito. Dito? Boss, nangyari po? Natanggalan ng bumaba po yung fender. Baba. Nawalan po ng tornilyo. Magandang gabi mga boss. Kahit po sa traffic sa phone. Ano si Kuya? Nangyari dito. Tanong natin si Kuya, nangyari. Boss, nangyari dyan boss? Walang gas? Walang gas? Tulak kita. Tayo, ano? Tayo ka. Ano pa? Ba't yung konti dito? Okay lang. Oo. Talagang ka? Tulak kita. Saan tayo dito? May gas station? Wala kasi yung ano eh. Ano nangyari? Pero may panggas pa naman. Meron. Sige. Tulak kita. Ang temple na kontan. Saan? Sana ako eh. Saan ka banda? Sa ganito lang dyan. Dito may gas station dyan. Okay na yun. Sige. Nataka na ako wala ano. Ha? Wala dito. Wala talaga. Ano ka lang dito? Sige Matikita ka dyan. Meron doon oh. May pulis doon eh. Sa'yo natin. Lumawan na at wala. Wala sang ibang ng Jollibee. Layo ah. Wala na tigil. Ano talaga, yung mga ilan lang, pero sana ma-inspired natin yung mga kapwa nating riders. Hindi kasi ako pag ano, tigitigilan ko eh. Oo, tama. Titigilan ko talaga. Lalo na pag nakababa yung helmet, titigilan ko Oo. talaga. Yun yung isang ano natin. Walang masyadong ano ngayon, puro busy ata eh. Busy. Nagmamadali. Nagmamadali. Siyempre, rush hour na. Kaya sabi ko, malapit-lapit lang naman. Oo. Saka yung isa, pag hindi-text ka ni Mrs. Sabi ko, baka nagmamadali ka, okay lang. Na-text na ni Mrs. Anong oras na? Ano? Ito, friend na. No worry. Ha? Nag-isang ka? Sa Cavite, Gentry. Nakita yung talaga. Sabi ko kanina, nakita kita doon, nalampasan na kita. Sabi ko, parang, sir, walang panggas. Pwede natin matulungan. Kasi yung ano ko, yung pag nalampasan ko isang rider, na ano sa ano ko, parang, kasi na-experience na natin yan eh. Wala ring magtutulog tayo malayo. Na-experience ko na yun, kaya alam ko yung pakiramdam. Hirap eh, Ang hirap talaga. Pagka nakabala ka sa Oo, walang problema doon. Kanan mo na dyan, kanan mo. okay lang dito. Ha? Sige, kanan mo dyan. Okay, Babs, ingat ka. Ingat. Thank you. 2,000 years later. Ano nangyari dito? Pero, saka ano? Ano natin? Nangyari nga isa. Pero, saka... Ito. Torrent CC. Boss, nangyari po? Natanggalan ng bumaba po yung fender. Baba? Nawalan po ng tornilyo. Okay. Buti nakakuha ng isang tornilyo. Meron na po. Tornilyo. Buti may nakuha. Buti ito nakita nga rin. Malapad naman ako. Kailan? Meron ako dito. Meron ako ano dito, boss. Temporary. Tali na lang natin muna. May ano ko dito. May alambre ako dito.
Shopee. Labas. Oh, tali na lang natin muna, boss. Temporary. Tali natin, boss, para ano. Temporary nung muna. Temporary lang, boss, para pagdating niya po doon, ano niya po. Boss. Hey, boss. Ingat po, ingat po. Boss, thank you po. A few moments later. Nangyari? Lobat. Lobat? Opo. Saan kayo? Yan po sa Lumina. Lumina lang, ano, lapit lang, ano. Kaya ba yung tulak yan? Kaya ba yung tulak ng motor yan? Subukan natin. Ano gusto niya? Bukan isang tatapak. Ah, dito. Dito? Dito. Dito? Ayan. Subukan natin. Ay kaya. Lapit na lang naman. Sige, subukan lang natin. Baka wala po kasing ano, hindi rin sabi kasi. Ah, saan ba kayo sa... Ay kayo sa Alphamart, di ba? Sige, subukan natin. Sakay ka, sakay kayo. Oo, sakay kayo, subukan natin. Meron posible eh. Sige. Op, ay, bigat pa lang. Sige, kaya yan. Sana all. Kaya, di ba? Sana all. Ayos ah, kaya. Sa loob ka ng Alphamart? Ay, Alphamart. Sa Lumina ka mismo? Sa loob? Galing ka ng Imos? Ilang oras ang, ano niya? Ilang oras tumagal yung battery? Kaya din, kaya din ulit. Parang tricycle lang din to eh. Ito ang bigat nga. Oh, Salamat po. laglag. Sige, ingat ka. Thank you, kuya. Ingat, ingat, ingat. Okay, may vlogger. May nakabidyoan kuya? May nakabidyoan kuya? Oo. Shout out to the men! Sino shoutout na? Hey, breathe, breathe! Yan ah. Puso na pa. Ano vlog mo kuya? Ano pangalan kuya? Ha? Ano channel kuya? Shoutout na. Yung sa ano, sa YouTube ha. Ito po, Thank you, isang thank you. motovlog. Ay, Mga yeah. motovlog eh, di ba? Motovlogger. Okay kuya, thank you po. Salamat po. Thank you, thank you Ilang ha. tawag muna tayo? Naka-video kuya? Ingat, ingat.